Hi guys, welcome back. So ngayon, meron ako ditong pinadala pala siya ni Mama Gina. Wait guys. Yun guys, yan. Sakto siya. Kapindot ko agad pagbaba ko. Mag-makeup tayo. Ito siya guys. Ito muna ang likod ko pakita. Made in China. Yan siya guys. May salamin siya yun. Nag-vlog ako. Ito yung Barbie. Tignan natin siya. Yan. Wow guys, yan yung color niya. May lipstick. That's nail polish. Makeup tayo. Babalik ako. Guys, kami na lang pala kasi di ako sanay guys. Di ako sanay. And yung color na gagamitin ko ay is like this maroon. Lalagay ko na lang ito guys. Ito siya. And then dito ko nilalagay yung phone. Ito yung start na tayo. And 3, 2, 1, go! Yan. Gamitin na natin yung kanina sabi kong color na aking gagamitin. Sorry guys kung ganito ako mag-makeup. Ganito lang talaga ako mag-makeup. Mukha naman ako matanda. Wait lang guys. Yun. Maroon pa din guys. Ito pa rin yung ginagamit. Wait lang guys, tatagal yung vlog. Guys, yan na ang makeup ko. Parang, ano siya, gold. Yan guys, ganyan yung kulay niya. Yan. So guys, comment down below kung maganda yung makeup. Yung eyelashes ko ba? Ang ganda sa vlog. Oh my goodness. Ito pala yung forma ko guys. Next is lipstick. Ayun guys, dalawang items na nilalagay ko. Wait guys, ito na lang pala light yung gagamitin ko. Wait lang. Gagamitin ko din yung isang lipstick guys. Wait. Yan guys. Ito na yun. Pink. Yan na guys. Lalagay ko na sa makeup. Wait lang guys. Guys, at dito na pa nagtatapos ang aking video. Please like and subscribe. Comment down below and share nyo the others guys. Bye bye!